Visayas, and Mindanao. Let's ball it! Metro Manila! Handa na ba kayo? Transform! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Sino na dito ang nakasakay sa barko? Nakasakay ka na ba ng barko o nakasakay ka lang ng balyena? Yung misis mo yung balyena. Uy, wag kang ganon! Charot to darot. Sabi ng kabisyo natin dyan na nakikinig ngayon. Nakasakay na ako ng barko. Basic yan sa akin. Yung hilo, yung pakiramdam na inaanod ka. Nararamdaman nyo ba yun? O naramdaman nyo ba yun nung sumakay kayo ng barko? Kasi if my memory serves me right, nakasakay na rin ako ng barko. Sumakay po ako ng barko. Yung pinakahuli, nung nagro-ro kami ng Love Radio team. Hindi ko makakalimutan, pumunta kami ng Boracay. That was year 2016. Oo. Tapos, lahat ng mga colleagues ko, mga kasamahan ko sa trabaho, tinatanong kung bakit ang tahimik ko. Alam niyo kung bakit talaga ako tahimik nung time na yun? Kahit wala kang pakisasabihin ko na lang. Kasi, pag binuka ko yung bibig ko, alam kong masusuka ako. May ibang mga tao na kapag nagbabarko, sobrang mahiluhin. Yung hindi nila kayang maglakad sa loob ng barko, kahit gaano pa kalaki ang barko na yan. And I think ganun ako. Pero recently, na-realize ko na siguro through experience, mamamaster mo rin yung feeling na okay na yung balance mo pag nasa barko ka. Kasi meron akong ewan ko, parang binibertigo ako. Tanda na yarn. Hindi, basta pag sumasakay ako ng barko, bangka, ganyan, pag pakiramdam ko malakas yung alon, hilong-hilo ako. Basta it has something to do with our ears eh. Parang yung ears natin, meron daw yung certain area na kung saan nandun nakolocate yung connected sa brain. Basta may ganon. Tapos yun daw yung nagpa-process kung okay kang bumalanse or hindi. Oo. Kasi kapag mas bata ka, di ba hindi ka masyadong mahiluhin? Pero kapag tumatanda ka na, mas mahiluhin ka na. So ano bang point nitong sinasabi ko? Wala lang, nagsasurvey lang ako. Tinatanong ko lang kung sumasakay ka talaga ng barko. Naranasan mo na ba yung muntik-muntikan ka ng mamatay dahil sumakay ka ng barko? Yung tipong akala mo last day mo na on earth, di ka pa nakakapagpatawad ng kaaway mo. Pero recently, 168 na pasahero ang nasagip sa sumadsad na barko. Imagine niyo po yung 168 na pasahero na yun, malamang may mga nagpanic doon. Kung ganun mo naman yung eksenahan, yung parang Titanic, ewan ko na lang. Hanapin ko yung Jack ko. Yung Jack ko? Yung na mahilig mag-Jack ko? Charot! Tuwidarot! Anyway, so yun nga po. Yan ang naligtas ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. 168 passengers ng isang barko sa sumadsad na katubigan ng Romblon nitong Monday lamang. So, ang sumadsad daw po na barko ay MV SWM Salve Regina. Ayan. So, alam na this. Magpasagip sa mga Coast Guard. Ganun. Mag-iingat pa rin lalong-lalo na sa lahat po ng mga kabisyo natin out there na bumabiyay kasi hindi rin natin masabi ang aksidente. So, yung pagsakay ng barko, pagsakay ng eroplano, pagsakay ng sasakyan, pagsakay ng e-bike. Delikado po. Kahit na nag-iingat yung mismong nagmamaneho,
Posible na yung ibang nagmamaneho hindi. O minsan ang kalaban natin, Mother Nature. So kabisyo, dapat talaga ingat at magpatawad na ng mga kaaway para kung sakali mang kunin ni Lord, maliligtas ka. Basic. Charot na darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. Your boss, Princess DJ Rocketera. And today, Monday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, sige na, lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikem ng DJ Rocky's Secret Files. Inamin sa akin ng boyfriend ko na nabuntis niya yung babae sa bar. Wow, bakit naman? Ibang babae pa, pwede namang ikaw na lang yung binuntis. Bakit nga ba merong mga taong committed na dapat pero sumasideline pa rin? Alam nyo, nung iniscan ko itong secret file na babasahin ko ngayong araw na ito, sabi ko, ay, isa na naman pong tao ang naging tae. Kakaloka. Bakit hindi na lang kasi magtagpo ang mga matitino? Tapos magtagpo na lang lahat ng mga manluloko. Sila-sila na lang yung magpare-pareho, 'di ba? Para quits-quits lang, walang naabuso. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malumanggapang sa kakalsadahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic 90.7 Law Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sige. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!